I think I've mentioned yung journey ko sa pagiging kusinero ng maraming beses na. Siyempre, yung usual natin na litanya na came up from a family na mahilig kumain, pasiklaban ng luto. Nakatulong siyempre dyan yung heritage ko, yung pinanggalingan ng aking mga magulang. So yun yung pinakamalaking impluensya na meron ako with my culinary journey, ika nga. Pero I can also name and remember a specific, siguro, scenario kung saan ko naman siya na-expand. I would say, very critical yung familiarization ko with herbs. I would attribute that doon sa kung bakit ako nakapasok sa hotel industry. What we're making now is a seasoning para doon sa ating asin. Kasi bukod doon sa pastang na-discover ko before, again, 20-25 years ago, preparean din natin to ng protein. So we will just roughly chop this. Let's add in yung ating salt. We will rub yung ating salt doon sa ating herbs. And this will give you herb salt. Pwede nyo tong i-store. Siguro pwede nyo i-dry ng kaunti. Itong mixture na to. Irarab mo lang yan and you have a cheat na pwede mong kunin sa inyong cupboard or sa inyong pantry anytime na gusto nyong ibahin yung lasa ng inyong dish na gagawin. Shelf life nito, since we're dealing with salt, it's practically forever. Wag lang siyang mababasa. So what you can do is pwede mo tong i-crank sa microwave oven for like 30-second interval para tingnan mo lang yung consistency ng herbs mo. Yan. So ganyan kasimple. And then we have our chicken. Ito yung protein natin. I will season yung kabilang side ng skin. I'm being mindful na wag siyang malagay dun sa kabila. Dun sa skin side. Because I will be cooking yung ating chicken siguro mga 80% dun sa skin side. Bakit? Para lang hindi masunog. You can let it stand for siguro overnight sa fridge. Pero pag ganito, pwede rin naman, walang problema. Kung gusto mo lang ng mas nanunuot yung lasa, you can definitely marinate this for a longer period of time. Ito yung kabaliktaran sa madalas kong tinuturo sa inyo, food explorers, na when you sear, dapat mainit yung pan. This time, we'll start with cold pan. The purpose of that is we want to render yung fat ng chicken skin. Kaya sabi ko kanina, okay lang din na kahit hindi natin i-marinate ng matagal yung chicken is because of this process. It will have enough time para ma-absorb yung timpla na nilagay natin doon sa meat. Yan. Unti-unti magsisizzle yan habang nagba-brown naman at nag-crisp up yung chicken skin. Balikan natin to siguro more or less mga after 5 minutes. Kung makikita natin, wala tayong nilagay na kahit anong oil. And yet, ayan na siya. Diba? Since hindi flat yung pan natin, i-flip lang natin sa kabilang side para pantay maluto. So makikita natin, etong part na lang yung hilaw. Yung gray area na yan, that's your indicator kung hanggang saan na yung lutong part. So more or less, nasa 70% na tayo. I-flip lang natin siya to finish off yung cooking. Perfect time for us to prepare our pasta. We have here spaghetti, salt, pasta. Lagyan natin dun sa ating boiling water. Alalayan lang natin ng swirl yung ating pasta para hindi maputol. Kailan lang natin ito maluto. Depende of course sa brand, pero tatimingan natin ito mga 8 to 12 minutes. Pag gantong hindi natin kilala yung brand na ginamit, what you can do, I'm sure napanood nyo na ito kung paano matitest. Kuha kayo ng isang piraso, hatiin nyo sa gitna. Dapat yan may tuldok sa gitna.
So, medyo malaki pa yung tuldok. I'll give this 2 more minutes and then pwede na nating i-finish. Since patapos na yung ating pasta, prepare na natin yung herb component. So, we have here rosemary, we have thyme, we have oregano. Rough chop lang natin to. So, goods na yung herb natin. Chicken natin at this point. Ready na rin yan. Tanggalin na natin to rest. So using the same pan with the fawns and yung seasoning ng ating chicken, we will add in our herbs para lang ma-infuse pa yung mantika. And then dagdagan lang natin ng olive oil. Turn off heat. And then, kukunin na natin yung ating pasta. So yung konting tubig na pumapatak na yan, ayaw mong masyadong toyong-toyo pag tina-transfer mo kasi that will help us emulsify or magbibigay ng body dun sa combination ng water natin and oil. So magkakaroon ng parang lapot effect. Kaya makikita natin. So ready na yung pasta natin, ready na rin chicken, pwede na mag-serve.